Nagsara, benenta, nakipag-merger or consolidation ba ang negosyo ng iyong employer? Ground for dismissal ba ito ng manggagawa? Employer ka ba na gustong isara or ibenta ang kanyang negosyo pero hindi mo alam ang legal requirements? Pues this video is for you. Itong video na ito ay para sa lahat ng uri ng employers mula profit, non-profit, single proprietorship, partnerships, cooperatives, and corporations. Good morning Pilipinas! Ako si Becon Palacio, your Tagalog legal educator. As a general rule, may dalawang legal requirements ang pagsara ng negosyo. Una, dapat totoong nag-decide ang employer na isara ang kanyang negosyo. Pangalawa, ito ay in good faith. Basta hindi natatapakan ang karapatan ng mga manggagawa sa Labor Code of the Philippines, ang pagsara ng negosyo ay in good faith. Attorney, kailangan ba nalulugi ang employer bago magsara? Hindi. Ito ay isang management prerogative, kaya pwede magsara ang iyong employer kahit hindi ito nalulugi. Kung gusto mong malaman ang due process requirements sa pagsara ng negosyo ayon sa Labor Code of the Philippines, please click here. Tandaan mo lang, ang requirements ng pagsasara ng negosyo ay madadagdagan depende sa sinabi ng collective bargaining agreement or sa company policy. Kung hindi sinunod ng employer ang requirements ng closure of business, considered illegal ang dismissal ng mga apektadong empleyado. Ang employee ay pwede makatanggap ng separation pay depende sa rason ng pagsara ng kanyang employer. Kung nalulugi ang employer, walang karapatan sa separation pay ang mga manggagawa. Ngunit kung hindi naman nalulugi ang employer, dapat bayaran ng separation pay ang mga laid off na empleyado. Ang halaga ng separation pay ay pwedeng 1 month salary or half a month salary kada isang taon ng serbisyo, depende kung alin ang mas malaki sa dalawa. Ngayon kung merong butal ng 6 months, ito ay considered 1 year of service. Ang batas sa separation pay due to closure of business ay magbabago depende sa sinabi ng collective bargaining agreement or company policy. Ang tanong, pwede bang magsara ang employer kahit na hindi ito nalulugi pero hindi siya magbabayad ng separation pay? Pwede, kung napilitan magsara ang employer dahil sa government policy or nawalan siya ng karapatang mag-operate. Sa kasong ito, na Comprehensive Agrarian Reform Program ang lupa ng employer para ipamigay sa mga manggagawa. Dahil doon, napilitan magsara ang employer. Sabi ng Supreme Court, hindi na dapat magbayad ang employer ng separation pay dahil nagsara ito dahil sa CARP. Hindi ito voluntaryong desisyon ng employer. Sa kasong ito, ang employer ay umuupa sa hasyenda. Ang employment contract ng mga manggagawa ay matatapos kapag natapos din ang upa sa hasyenda. Lumipas ang panahon at natapos ang upa sa lupa, kaya nagsara si employer. Ngunit hindi siya nagbayad ng separation pay. Sinabi ng Supreme Court, walang karapatan sa separation pay ang mga empleyado dahil end of contract na sila. Na-endo sila. May natutunan ka ba sa video na ito? Kung meron, mag-comment ka sa baba. I-share mo na rin to sa social media at i-like mo ang video na ito. Para sa temporary closure or suspension of business na hindi lalagpas ng 6 months, magtutuloy-tuloy ang employment ng mga manggagawa. Sa loob ng 30 days, pagbukas muli ng employer, pwedeng bumalik sa trabaho ang mga manggagawa without loss of seniority rights. Ito yung tinatawag na in good faith voting status ng empleyado sa Labor Code of the Philippines. Kung tumagal ng more than 6 months ang suspension or temporary closure of business ng employer, considered illegally dismissed ang mga empleyado. Sa kasong ito, nagsara ang employer para mag-repair ng makina. Nagbukas muli ang employer ngunit kumuha ito ng bagong empleyado. Depensa ni employer dahil nagsara na daw ang kanyang negosyo, dismiss na ang mga lumang manggagawa. Sabi ng Supreme Court, temporary lamang ang closure ng employer kaya hindi dismissed ang mga manggagawa. At saka hindi pwedeng gamiting depensa ang temporary closure ng negosyo para lang sibakin sa trabaho ang mga union members. Kaya illegally dismissed ang mga lumang manggagawa. Sa kasong ito, sinara ng employer ang isang naluging hasyenda kaya sinibak sa trabaho ang mga manggagawa. Ngunit meron pang 5 hasyenda si employer. Depensa ng employer, tama ang dismissal ng mga empleyado kasi nagsara ang hasyenda na pinapasukan nila. Sabi ng Supreme Court, ito ay kaso ng partial closure of business to prevent losses
kaya dapat sundin ng employer ang batas sa retrenchment. Tatalakayin natin ang redundancy at retrenchment bilang ground to dismiss an employee in a future video. Ang batas ng closure of business ay applicable din sa pagbenta ng company assets or pagbenta ng company mismo. Sa kasong ito, binenta ni employer ang lahat ng company properties kay Arcam. Nagulat na lang ang mga manggagawa nang pinag-apply sila ni Arcam bilang bagong probationary employees. Walang usapan si employer at Arcam tungkol sa mga empleyado. Nag-apply naman ng bagong license si Arcam para mag-operate ng school. Ayon sa Supreme Court, nang binenta ni employer ang properties nito kay Arcam, na-dismiss ang mga empleyado due to closure of business. Walang obligasyon si Arcam na ipagpatuloy ang employment contract ng mga manggagawa dahil hindi ito pumayag na i-absorb sila. Dahil hindi sumunod ang employer sa due process requirement, illegally dismissed ang mga manggagawa. Pinagbayad ng Korte Suprema ng separation pay si employer plus 12% legal interest mula sa araw ng paghain ng illegal dismissal case until mabayaran ang separation pay ng buo. Ngayon, 6% per annum na lang ang legal interest para sa mga illegal dismissal cases. Ngunit malaki pa rin yon lalo na kung taon na ang binilang ng kaso mo. Nagsara ang Metroport habang may labor dispute na pending sa labor arbiter. Pinalitan ito ni Marina para ipagpatuloy ang Arastres services. Nakalagay sa prangkisa ni Marina na labor and personnel of previous operator except those positions of trust and confidence shall be absorbed by grantee. Labor or employees' benefits provided for under existing collective bargaining agreements shall likewise be honored. Sabi ng labor arbiter, mananagot si Marina para sa labor dispute ni Metroport. Depensa naman ni Marina, hindi ito partido sa labor dispute ng mga manggagawa at ni Metroport. Sabi ng Korte Suprema, nakalagay sa prangkisa ni Marina na dapat nitong i-absorb at ipagpatuloy ang employment contract ng mga manggagawa ni Metroport. Kaya dapat managot si Marina para sa labor dispute ni Metroport. Sa kasong ito, nagpalit ng ownership kay employer corporation. Nangyayari ito kapag nabili ng bagong investors ang lahat ng company stocks. Hindi inabsorb ng bagong investors ang mga dating empleyado. Kaya nag-hire ng mga ito ng kaso for illegal dismissal. Sabi ng mga manggagawa, si employer ay isang corporation. Hindi daw apektado ang juridical personality nito kahit magpalit ang ownership ng company. Kaya ang employment nila ay hindi apektado ng pagbabago ng ownership. Ayon sa Supreme Court, walang obligasyon ang bagong owners na i-absorb ang mga manggagawa ng dating owner. Basta in good faith yung bentahan ng stocks. Warning lang, sa kasong ito tumanggap ng separation pay ang mga manggagawa at nag-execute sila ng notarized release, quitclaim and waiver form. Ang corporation ay merong perpetual existence. Ito yung tinatawag nilang separate juridical personality. Ang ibig sabihin nito, ang legal personality ng corporation ay iba sa legal personality ng mga stockholders, kaya kahit na magpalit ang pagmamay-ari ng stocks, hindi magsasara ang corporation. Kaya ang legal position ko dito, hindi applicable si Manlimos case kapag corporation or si employer. Sa merger, merong corporation na kakainin ng ibang corporation. Yung kumain na corporation ay tinatawag na surviving corporation. Sa consolidation naman, meron dalawa o higit pang mga corporations ang magsasama-sama para bumuo ng bagong corporation. Yung kinain na corporation sa merger o yung mga sinarang corporation sa consolidation, ang tawag sa kanila ay mga constituent corporations. Ang effect ng merger or consolidation, yung surviving or yung consolidated corporation ay mamanahin nito ang mga obligasyon at mga bayarin ng mga constituent corporations. In other words, hindi apektado ang employment ng mga manggagawa sa merger or consolidation. Pero iba na ang usapan kapag ang bagong management ay nag-declare ng retrenchment o redundancy. Kung na-appreciate mo po ang ginagawa ko sa channel na ito, please consider supporting me on Patreon.
Ang kasong ito ay classic example ng pagsara ng employer in bad faith. Ang mga employee sa kasong ito ay nagtayo ng union. Ngunit biglang nagsara si employer dahil nalulugi na daw ito. Makalipas ang isang buwan, nagbukas muli si employer. Ngunit nagpalit naman ito ng mga manggagawa. Sabi ng Supreme Court, kailangan patunayan ng employer na in good faith ang pagsasara ng negosyo. Dahil hindi nagpakita ng katunayan ng employer sa kasong ito na nalulugi nga siya, considered illegally dismissed ang mga laid off na employees. Wow! Jump pack ng video na to. Kung may natutunan ka, please subscribe and hit the bell notification icon for more Tagalog legal education videos. At muli, ako si Bacon Palacio. Salamat at pinanood mo ako, and I'll see you in the next video. Bye-bye!